One. Welcome sa isang panibagong episode ng Mashing Chismisa. Ito po si Ingong, yung full-time daddy, part-time gamer. Kasama pa rin natin ang Keto Machine. Walang iba kundi si Makoy Pare. Makoy Pare, your show is wrong. Yung corporate slave at ang inyong resident macho next door. At syempre, kasama natin dito sa Mashing Chismisa ng taong kumukumpleto ng macho trinity. Ang pinakamabangis, pinakamalakas, si Tito P. Tito P, your tech tito. Yan, okay. So, Tito P, yan. Yun nga, katulad ng sinasabi ko kanina, Tito P, ito yung ating first episode na meron tayong live audience. So, bigyan natin silang chance. Live audience, mag-ingay. Kung naririnig nyo kami, salita lang kayo ng isang mabilis dyan. Kung kahit sino, isang hi lang naman dyan. Kahit sino sa live audience na rin. Yan, thank you! Ang dami nagsalita. Ayan, yun. Anyway, so sige, balik na tayo ngayon. So, yan, shoutout lang natin na mabilis yung nasa live audience natin sa first ever macho episode natin na meron tayong mga audience. Nandito si Tristan Ting, nandito si Sherwin, nandito si MJ ng MJ's Bubble, si Jade De Leon Tumampil, ang kumpare ko si Mike Mendoza, si Miguel Carlo Hardin, si Jomar J, at si Rex Biglang Awa, at saka si R.A. Akusar. Yan. Si Penny, so, si Penny. Si Penny with the new kidney. Yan, so, so para nga po pala sa special episode natin ngayon. Ito, Ingo, sa Tito P, ito yung isa sa mga pinakaputok na comment section para sa isang guest natin. Well, bukod kay Asia Agkawili, naputok na putok yung comment section ng page natin nung pinost natin na siya yung mag-guest. Ito yung isa. So, siya ay isa sa aking co-host sa napakalakas na show na underpaid podcast na kasama si Stanley Chi, kasama si Lexter na isa ring co-host ng underpaid podcast. Isa siyang ano ba yung magandang word para sa ano, magaling. Ano pa ibang maganda kasi pangit pag magaling lang eh. World renowned. World renowned. Okay ba yung word renowned? Ay, wrestler. Pero ano, isa siyang ano, maganda yung experience niya dahil madami na siyang napasukan na kumpanya at pinipirata siya ng iba't ibang kumpanya, gano'n siya kagaling. At sa experience ko sa mahigit isang taon na kasama ko siya sa podcast, napakarami ng magandang insights na narinig ko sa kanya na ina-apply ko ngayon sa buhay ko. So ngayon, bibigyan natin ng chance yung mga machong chismoso at mga sexing chismosa dun sa makapagtanong sa kanya. So walang iba, kundi si... Ayun, sabi nga ni Tristan, hindi lang magaling, napakaganda pa! Walang iba kundi si galing talaga ni Tristan. Walang iba kundi si Madam HR from the Underpaid Podcast. Yan. So welcome sa Machong Chismisan, Madam HR. Thank you. So happy to be here. Maraming salamat. I was just actually nung nag-message si Makoy kahapon lang. Binalikan ko ng konti yung chat namin kasi may sinanda kong parang screenshot ng something. Yung Spotify year-end rundown ko, ang number one podcast ko listened in 2020 was Machong Chismisan. Oh, wow! Yay! Woo! Natasyon kami! Oo! Pakilan yung ano? Pakilan yung underpaid? Wala. Di siya nakikinig na underpaid. Yay! next naman yung underpaid number 2. Pero I skim through underpaid na conscious kasi ako minsan pahinggan yung sarili ko. Pero number 1 match. Yan, ayun. Maraming salamat sa pakikinig sa amin, Madam HR. Ano bang gusto mo itawag namin sa'yo? Yung totoong pangalan mo, we'll just call you Madam HR para mas komportable ka? Kayo, kasi yung totoong pangalan ko, Fleur Therese. Medyo mahirap sa DM. Okay, so Madam HR na ang tawag namin sa'yo. Nickname ko Faye, but you can also call me Faye if ayun. You want. Pwede lang ayun, Faye na lang. Sige, dahil gusto mo Faye, Madam HR ang itatawag namin sa'yo. pero sige, Faye, ano ba, ilang taong ka na bang ano, HR practitioner? Yun ba yung tamang term? HR practitioner? O may iba pa ba ng tamang tawag? At saka ano yung specialization so, HR. Mo? Ah, may specialization pa ba yun? Oh, may recruitment, meron. May payroll. Ah, meron. Okay. O sige, ano yung specialization mo?
nag-start ako recruitment. Actually, first love ko talaga recruitment. So, nung nag-start ako, I was ako din, love ko din recruitment. Talaga ba? Hindi, hindi. Kasi, ano, sa HR, karamihan ng mga HR na recruiters na kilala ko, dapat pleasing yung Fez. Totoo yun. Oh, mapalalaki ka ng recruitment. Actually, favorite ka ng recruitment. Oh, mapalalaki o mapababae. Meron pang recruiter before na lalaki. May lahing Argentinian yata siya. As in yung mata niya. Lahing corn dip! Oo. Oh, as in yung mata niya is hazelnut brown. Tapos Yo, bakit ka tumitingin sa mata ng lalaking recruiter? Eh, tinawag niya ako, pinaupo niya ako. Eh. So, napatingin ako. Tapos ako, ayos yung buhok nito ah. Tapos nagtatagalog. Hindi pa ka tinawag ka, titingnan mo na sa mata. Okay. Pero anyways, ayun. Sorry. Oh, kasi technically, nagbebenta rin kami eh. We sell candidates the company. So, kailangan talaga medyo pleasing. Kailangan, alam mo yun, maayos, manalita, manamit. Kasi nga, we're technically sales agents of positions, of roles. So, doon ako nag-start recruitment for the longest time. Actually, sa sobrang gusto ko nung ginagawa ko sa recruitment, nagtayo kami ng boyfriend ko noon, husband ko na ngayon, ng sarili naming firm, si Talent Placement. Ikwento mo muna, bago mo itinayo yung ano. Ano yung relasyon mo ng husband mo bago mo siya naging boyfriend? Para mas masaya yung kwentuhan natin. So, boss ko siya sa first. Ang galing! Ang galing ni boss! Bibigyan ba siya ng ano ng matching seal of approval? I don't know. Pero nag-start kami. Napakinggan lang ni Tristan sa underpaid yun. Thank you. Pero nag-start kami mag-date officially after ko na mag-resign, after ko na umalis ng company. Press release! Ay, pero siyempre. May landian na while we were working together. Question. Alam ko kasi pangalan ng asawa mo, si Jerome. Ano yung unang landi line ni Jerome bilang boss mo na na-realize mo na, uy, nilalandi na ako nito. Paano kanya unang nilandi? Yung katanggap-tanggap na paglandi ng isang boss sa isang subordinate? Gusto mo ng increase. Yay! Gusto mo ng increase? Hindi, ano ba? Taga-schedule pa lang ako noon. As in, hiring, parang recruitment assistant pa lang ako noon. Tapos, ang opening niya, marketing. So, kailangan yun talaga mga chicks, di ba? Mga marketing, mga nag-aayos ng mga advertising, ganyan, okay. mga ads ng company namin. So, I was looking for candidates for him from top schools. So, mga chicks from Ateneo, Lasay, ganyan. It's very particular sila, kailangan babae kasi related to the brand, kailangan babae. So medyo parang mamasang ka, naghanap ka ng mga batang babae na maganda para sa boss mo. Birhin? Birhin ba yung narinig ko? Birhin? No, for him. Akala ko birhin. Iaalay talaga. Okay. Pero yun, tapos parang nagkaroon kami ng deal na parang sabi niya, pag meron kang nakuwang candidate na makatuluyan ko, libre kita. 1 month supply ng chat time kasi that time sobrang na-addict ako sa milk tea bago pa lang yung mga milk tea nandito. Unang chat time yata sa Landmark pa yata yun. As in, yung mga panahong yun. Sabi niya, sige, pag nakuha mo ako ng magandang candidate tas makatuluyan ko, libre kita 1 month worth ng chat time. Eh, mukhang wala lang. Mukhang mas gusto niya akong ilibre ng lifetime supply ng milk tea. So, Tapos nung nalipat ako ng site, nalipat ako sa planta, lagi na siyang pumupunta doon. Kahit hate na yung planta ng company namin, lagi siyang pumupunta doon. Yung pala, pinupuntahan niya lang ako. So yun, ganun lang. Madam HR, pakisabi sa husband mo, style niya bulok. Kunyari magre-recruit ka pa. Pe, ganun pa eh. Oo, utusan ka pa. Pero hindi mo masasabing bulok, Tito Pidge, ha? Kasi mag-asawa sila ngayon. Bulok, pero it's either bulok effective gumana o talagang marupok lang si Pay. Pero ano yung age difference nung husband mo tsaka ikaw?
5 years. Oh, hindi naman sa mga 5 years, di ba? Akala ko mga 12 years or 15 years. Hindi naman. Hindi naman siya parang senior executive level. Hindi naman. Medyo parang barkada lang din. Immediate. Pero yung ganong klaseng relasyon, hindi yan rare pagdating sa call center industry. Tama ba, Madam HR? Sa call center industry, madaming mga team lead subordinate relationships na yay, magkakwentasip ako in the call center experience niya. Pwento na yan. Sa kasamang palad, all boys team kami. Medyo mahirap yung shota ng subordinate dun eh. Pero anyways, ayun, sige. So tuloy tayo, Madam HR. Yung una mo is recruitment. Masasabi nga ba natin na favorite mo na part ng anong term ulit, Ingo? Specialization. Favorite specialization mo yung recruitment. Yun ba yung pinaka the best? Yes, kasi yun yung maraming interaction. I love talking to other people. Madaling makapag-network kasi kapag ini-interview ko sila, I get to ask people what they do. Mas naiintindihan ko yung industry ng mga ini-interview ko. Tapos when we find like people or connections in common, mas gumaganda yung kwentuhan. Mas gusto ko yung ganun, may kausap ako. Kasi yung mga benefits, payroll, engagement, ganyan. Minsan kasi most of it is really admin work. So, mas na-enjoy ko talaga yung recruitment. Pero ngayon, ang ginagawa ko ngayon, generalist ako. I do everything. So, I handle my team who does everything from recruitment, engagement, as in buong employee life cycle na yung hawak ko. Okay. Pero, doon sa pagre-recruit, isa yung napansin ko eh, ewan ko Ingo or lahat ng nandito na nakikinig ngayon ng Machong Chismisan, na-try nyo na ba Ingo or Tito Page na pag may nag-recruit sa inyo na, yun nga, recruiter, pag may nag-recruit sa inyo, sinearch nyo sa Facebook, 90% of the time, private profile or hindi nakikita. Siguro, madami ka ng experience, Madam HR, na yung mga nag-i-interview sa'yo, mini-message ka sa Facebook or sa LinkedIn or sa kunsan-san mang social media, no? Oo. LinkedIn, madala, syempre. Hindi mo naman pwedeng i-private yun. Makita mo lang naman doon yung history ng employment, siguro some professional articles, ganyan. Pero when I look up people on Facebook, especially pag candidates, madalas nakatago. Kunwari yung mga political views ng mga pinupost nila. Mga rant, ayaw nilang ilabas, syempre. Yan. Or yung mga pictures nila sa beach. Medyo hindi naman necessary, di ba, for us to see. Pero kailangan yung mga Boracay pictures. Bakit bawal ba i-post yun? Yung Boracay pictures 2019? Baka may mga naka-conscious, di ba? Parang naghahanap ako ng work ngayon, private ko muna to lahat. Kasi baka makita ng mga future employers ko. So, minsan nag-hide sila. Although, hindi ko na rin masyadong habit mag-stalk. Nagsawa ka na. Madalas kasama. Usually kasi what you see is parang it's pretty much the same thing. Mga profile pictures. Pag kasi naka-private nga eh. And we have a background check company naman. So parang kung may makita man sila, may mas patan man, sila nang bahala. Pero kami hindi na masyado. Ayun. Katulad nung sabi nga dito ni Peter John na Lines, relate din daw siya kasi staff din daw siya ng HR. So malamang naka-private din. Tapos si Penny naman daw, naka-private daw yung FB niya due to employment career. Ito si Penny kasi sobrang gago ng Facebook profile nito kaya dapat lang talaga i-private niya. Pero ikaw, Tito P. May tanong ako kay Madam HR. Oh, sige. Dahil na-mention niya na meron kayong parang third party na nagba-background check. Talaga ba silang nagba-background check? Tsaka paano sila nagba-background check? Paano yun na lalaman na legit yung binabayaran yung services kanila? Oh. Baka mamaya, ini-steer lang kayo. No? May ganun. May way ba to counter-check dyan na ginawa talaga nila yung trabaho nila? Oo. Iba-iba kasi may company na medyo keen. Sa ganyan, may companies na hindi. So, for example, other companies wouldn't even pay an agency anymore. Won't even bother doing a background check. Pero for particular companies, kunwari na lang, let's say bank. Kunwari this one industry that's really, really strict in doing background checks kasi
they want to make sure everyone who are employed in their companies are not related to anyone in the bank. Bawal lang may kamag-anak sa bangko. Ayun, totoo yun. Bawal totoo lang yun. May utang. Mm-mm. So yung mga ganong background check, they do it for us. Yung iba naman, they're very particular with the integrity when they disclose past companies. Ito naman, talamak sa HR, sa BPO. So, pag sinabi mo na, ito lang dalawang companies yung pinagtrabahuan mo the last 4 years, dapat yun lang talaga. If we find something, if we spot na parang may isang company ka pa pala, 5 months ka lang dun, hindi mo din disclose, it could, alam mo yun, lead to integrity issues. So yung mga ganun, as in, they easily spot it. Okay naman. Pero, we don't usually counter-check kasi nga, parang mare-redundant lang yung trabaho. Eh. We pay them to do that. So, we trust them that they do it. Pero magaling sila yung mga companies na ganyan. Magaling yun. Mag-share lang ako ng experience ko dyan. Kasi nung nag-work ako before for a foreign telco company, ang galing nung background check nila. As in, sobrang meticuloso sila na kahit yung halimbawa, naka-declare sa resume ko associate, engineer yung nakalagay instead na associate. As in, pinapunta pa ako dun sa old company ko para ma-confirm. Tapos pati ako, parang doon ko rin lang nalaman na mali pala yung title. Tapos merong natanggal daw na manager dun kasi na-discover, na dineclare niya, na-graduate siya, yung palakulang siya ng units. Tapos, recto diploma siya. Yun na. Parang si Ivy. I mean, parang yung issue ni Ivy regarding sa diploma na ginagawa. Di ba may headline na gano'n? Marcos pa rin, mga ulul! Ayun, maganda yung tanong ni Jade. Pag ganun daw ba, Madam HR, na nabalitaan na kahit na kunwari matagal ka na sa company, biglang nalaman na recto ka pala, kahit na sobrang ganda ng performance mo, yung talagang every month, employee of the month ka, ganun, biglang, ay, recto pala yung diploma ni Ingo. Tanggal ka ba nun? May grounds ba yun na matanggal ka, ganun? Well, and on everyone's contract, not sure if you guys would see it, pero may clause doon about falsifying any document prior and during employment. So, may ground yung it's a ground for termination. Pero for companies like us sa startup, hindi na kami particular sa education eh. For as long as may magandang experience and can contribute, pwede namang pag-usapan. Siguro you can just give someone like a notice na okay, next time if we ask for documents, you should be honest. Pero just be very careful. Yung sinasabi ko kanina, minsan kasi ginagawa rin ng iba pag nag-a-apply, pinapataas yung sweldo nila. So gagawa ng fake na payslip. Sasabihin, ganito na po kalaki yung sweldo ko para yung i-offer sa kanya ng next company mas malaki. Yun pala, it's much lower. So yun, nasa spot yun sa background check. So hindi lang position. Mas crucial as in nagpapalaki ng sweldo. Gaano katagal ka naging recruiter? Paano ba? Parang the entire time. Hanggang ngayon lang yung recruitment pa rin naman ako, hindi siya nawala. Pero as in full-time recruiter, hanggang mga 2016, so mga 5 years akong full-time recruiter. Although I was doing, kasi startup eh. So pag startup kasi, you might be hired as a recruiter, pero ang dami mong gagawin. Yung last ko na role na recruitment manager, I was also doing payroll, as in overall HR, pati operations, lahat na kasi startup eh. So mga 5 years akong full-time recruiter, tapos after nun, dun sa next na startup ko, 2016 onwards, HR generalist na ako. Ang ganda naman ng HR generalist. Ano ibig sabihin ng HR generalist? All around. ibig sabihin lahat. So di ba sinasabi? Alam mo, ang general. Di ba? General. Lahat. May lahat ng facets, basically. So buong employee life cycle, from recruitment to engagement, pati exit, lahat, performance development, inaasikaso ko na.
Ayun, Madam HR. Go. Sorry. Since nasa recruitment kayo, question ko lang is, ito, ano to eh, medyo hot question to para sa mga ano, lalo na sa IT industry kasi maraming mahilig mag-jump. So, ano yung nagiging impression nyo pag nakita nyo yung hopper na ano, na employee? Ah, oh, yung mga ano, 1 year Accenture, 1 year Telus, 1 year ano. Lang. Oh, 6 months, mga ganun. 6 months, hindi nga 1 year eh. Basta yung pataas sahod style. Oh, tapos ang taas na ng asking, no? Una, sabi ni RA, IT, mga kokak daw, mga ganun. Una, mga IT mga yan. Kaya hindi natin masisisi ng mga IT. Nag-job talon ka siguro ng talon. Actually, hindi na kasi yung CV ko sa isang papel eh. Hindi ko na nga alam kung paano ko papaitin sa... pasagutin natin yung HR kasi sa'yo, ikaw yung go okay ka. Si Madam HR, okay, ano bang dating sa HR representative ng ganyan? Dalawa yung impression ko dyan. So one, on a bigger sense, parang maganda siyang sign of the whole, you know, ecosystem. Ibig sabihin, dumadami ang trabaho. Gumaganda yung offer. So, people opt to move. Which is good. Kasi nga, especially sa industry namin, sa startup, medyo late na tayo eh. Ang dami ng unicorn in other neighboring countries. Pero sa Pilipinas, wala pa tayong startup unicorn. Kasi yung official unicorn. Ano yung startup unicorn? Hindi ko alam yun. Yung mga ano, so unicorn companies, yun yung tawag sa mga startup or private companies with $1 billion valuation. So ibig sabihin as in lumaki na, malaking-malaki na yung valuation na. So wala pang ganun sa Pilipinas. Parang Canva, yes. Canva though is based in Australia. In our neighboring countries, nag-work na ako sa Indonesia, ang dami na doon. Tayo wala pa. So parang kapag nakakita ko ng mga ganyan na madaling lumipat, ibig sabihin, there are opportunities, gumaganda yung ecosystem. Pero, syempre, yung impression ko dyan, parang, ay, baka 1 year lang din to sa amin. Baka hindi rin to tumagal. So, ang tip ko dyan, you stay at least, eto ah, hindi na nga to ganun katagal eh, compared to, kunwari, CVs of an older generation. Okay. 3 years. Stay at least 3 years. So, yung 1 year, pwede mong i-justify as, alam mo yun, a learning year. It's okay. Your learning phase. Tapos, yung second year mo, you execute. And then, yung third year, dun ka na mag-reap. Tapos, sabihin mo na parang, ah, kasi medyo, ano, hindi na ako nag-grow. So, mas madaling i-justify kapag naka-at least 3 years ka. Although, again, yan yung sisisi kasi nga, one, gumaganda yung ecosystem. And two, let's be honest, medyo kulang tayo ng talent when it comes to tech. Sino mong mga IT tech dito? Sila yun eh. Sila yung medyo mahirap hanapin ngayon. Ayan, sila pareho pala. Mahirap hanapin ngayon. Mga developers, engineers, QA, even data science actually, kasi pa-advance, pag-pa-advance yung mga data modeling processes. So basically, ang hirap maghanap ng tao. Umabot na kami sa point na nag-hire kami offshore. As in, sa labas na ng bansa. Kasi nga, ang hirap maghanap dito. Actually, go, sige. Speaking of ecosystem, ito nga yung napapansin ko, Madam HR, yung sobrang scarce ng mataas yung demand talent for the IT resources dito sa Pilipinas na parang nangyayari, nagro-rotate lang. Kayo-kayo din nakikita sa finals eh. Yung tipong paglipat mo, yung buong team mo maya-maya, kayo-kayo rin yung magkakasama or yung mga taga-ibang team. Totoo. Kahit sa HR, paglipat ko sa ibang startup, yung mga engineers na naka-work ko before, hinahire ko ulit na engineer. O kaya may mga nag-join sa amin na parang, uy, naka-work na kita dati ah. Ganun lang din, as in paikot lang. Kaya siguro maganda i-push sa education system natin, technology talaga. Although we do have, pero it's not in a standard na pwede mong ilaban sa Silicon Valley. Hindi pa eh. Pero alam mo yun, sana kaya. Kasi two things can happen. One, nangyayari na nga ngayon, we lose the opportunity na pupunta sa iba. So, yun nga, parang kami, nag-start pa kayo mag-hire sa ibang bansa. And two, altogether, yung startup ecosystem mapapag-iwanan sa Pilipinas. So, actually, ano yung,
Ah, sige. Ay, sige, ikaw muna, Ingo. Sorry. Hindi kasi curious ako, dahil sa madami namang opportunities, naka-curious ako, bakit, ano yung nagiging kadlang for companies to pay their employees na much competitive na salary? Meron ba silang binibase? Like, for example, kumukuha sila ng data sa Towers Watsons para makita yung market ng isang particular skill, yung ganun. Yes. Ako ah, as in ako, I get a benchmark. Mahal kasi yung mga research na gano'n. Mm. Pero we do get benchmark. Secret na lang kung saan. Pero we share. We have a community of HR then. So we share insights. We share benchmarks. Pero sa totoo lang, since we're talking about startup na, we're talking about the tech talents in the country, sobrang erratic ng salaries. Hindi na siya pwedeng basta-basta magbasihan into like one Excel sheet na, oh, ganito ka tagal na experience mo, ganito yung sweldo mo. Or ito yung position mo, ganito yung sweldo mo. Hindi eh. Kasi when a new industry comes in, or when a new startup comes in na maraming pera, when a unicorn kunwari, comes in, like sila Grab, yan, sila, kunwari, Facebook starts to open their own like office, captive office in the Philippines, ang dami nilang pera. And they don't care about benchmark. They just want to get the best of the best. So that breaks everything. So pag nagsimula ka ng makakausap ng recruiters na ganong kalaki yung ino-offer, papaisip ko na, sabi mo, bakit hindi ganito kalaki yung sweldo ko? And everyone will follow just to be able to keep you. Kasi nga, may scarcity ng pero hindi, talents. Pero hindi ba nagiging outlier lang yung mga so-called unicorn companies dahil sa kanilang... Hindi? Hindi, ito... Ikwento ko lang ha. Kasi yung kinikwento ko na ano, na foreign telco company na pumasok sa Pilipinas. Siya yung parang pinaka naging game changer sa telco industry ng Pilipinas. Before, ang salary range ng telco was at this level. Pagpasok niya, na-threaten yung local telco companies na they had to up their game para makasabay sila. Kasi kung hindi nila yun actually yung nag-start ng ano eh, ng pag-boom ng sumabay rin yung IT industry na parang na-realize ng mga local companies na pag dumating yung mga foreign players, kailangan nilang sumabay konti. Maubusan sila ng talent. Tama yung sinabi mo, Papi Lex, at ang galing mo, Stanley Chi. Akala ko, Albert Pink podcast na ito. Masyado niyo ginagandaan eh. Alala ko, mahat yung chismisan to. Dapat gagawan lang tayo dito. Wala masyadong karira. Sayang, dito na si Madam HR. Sinusulit na namin. Hindi, pero kasi, ang isa kasi sa mga naalala ko dito, sa recruitment, kadalasan Madam HR, ano yung pinaka-weird na nakuha mong excuse para hindi maka-attend ng interview? Yung kasi 'di ba parang sasabihin na traffic po ako, ano po kaya yung pinaka ano weird na nakuha niyo? Well, alam mo, hindi nga weird eh, ito yung scary. Yung mga nare-receive ko lately, parang may COVID po yung ganito ko, may COVID po yung kapitbahay namin, may COVID. Kasi hindi na yung nagiging excuse ngayon usually. Kasi virtual, virtual call or virtual. Kahit sa virtual, may ganun na hindi nakakasipot. May ginisumisipot. Kahit virtual, may ginisumisipot. Hindi ko na maalala yung in-person last na yung, kasi magto-2 years na tayong lockdown eh, pero yung mga last na in-person interviews, pinaka-weird na excuse kung ba't hindi nakapunta. Usually kasi mag-ghost na lang, hindi na lang magte-text, di ba? Pero yung merong siguro, hindi ko matandaan eh, paano bang pinaka-weird? Yung usual ah, mga binabaha. Yan. Ah, binabaha. Tapos pag tinignan mo yung pin, merong nakakatawa, tignan ng binabaha yung address yung mambaha sa kanila. Tagatagaytay. Oo, hindi naman bahain sa kanila. Tagatagaytay ka! Hindi naman baha dito sa Maynila. Mula naman, pero baha daw. Pero alam mo yun, doon pa lang makikita mo na yung persistence. Ano naman kung baha dito, kung gusto mo talaga pupunta ka, di ba? Pero maraming, masaya rin mag, alam mo masaya sa recruitment yun, kasi maraming nakakatawang moments. Kunwari, katext mo yung candidate. Okay. Nabigay ka ng instructions, di ba? Tapos, kunwari, kausap mo siya ng morning, in the middle of the night, nung kinagabihan, huwag ka-text. At kasunod nung thread na yon, sobrang formal nung thread. Tapos ang text niya, "Hi babe, kumain ka na ba?" Ay, mga totoo pala yun, yung mga nagba-viral, yung mga naliligaw. Mga naliligaw na text. Minsan, may ito isa, ito nakakatawa, parang ito recently lang, virtual call.
So, in-interview ko siya online via Zoom. Tapos, right after nung call namin, mag-usap kami sa WhatsApp. Right after nung call namin, nag-text siya sa akin. Sabi niya, sorry, ang dal-dal nung kausap ko. Isan tayo mamaya. Ay, may ganon? Sabi ko, sabi ko, sorry. Question pa lang, madam HR. Quick question lang. Kasi, di ba, nabanggit niyo kanina na you do background checks sa social media. Tapos, may tendency na mag-reverse stalk yung ini-interview. Or sometimes after ng interview. May experience na ba kayo after interview or before interview, nakita na kayo, tapos yung nag-text na sa inyo, dumiskarte sa inyo yung ano? Oo, meron na bang dumiskarte sa inyo na interviewee na sinabi na baksak man ako sa trabaho, pwede ba akong pumasa sa'yo? May mga ganun. Okay na! Nagtatanggap, I love you pa rin. Feeling, alam mo, ako wala pa naman. Pero, kasi naman, mas importante syempre magkaroon ng trabaho. Akala mo lang yun! Akala mo lang yun! Wag mong maliitan ng mga kalalaki yan. Magabaw kami. Saka pero naman mahirap pag HR. Ay, sige, madam. Hindi, sabi ko lang parang mahirap pag dumiskarte ka sa HR kasi parang, yun nga, besides you're risking your chance to get in kung employed ka na doon, parang nakakahiya naman kasi paano kung tunay na pag-ibig? Oo, parang ano. Parang kami. Oh, yeah. Parang kami. Once upon a time, madalas akong bumisita sa HR. O, teka. May problema. Oo. Ano nga, anong naging problema mo, Tito Beach? Kaya ka wala bibisita lang, para lang, mga... Ako sabi, talagang problema. Ang ginagawa mo dito, mag-iimbento ako ng tanong. Alam ko, kasi may memo. O teka, eto naman, medyo ano, sumeryosong tanong tayo kasi kanina sumeryosong tanong na sila, Tito Beach. And... Hindi, tiyo, may tanong pa ako na hindi seryoso. O sige, ano yung gagong tanong mo? Ano? Ayun, ngayong pandemic ba, Madam HR, record ba na naka-on yung video pag nag... interview. Ayun, no? Okay yan, okay yan. Gusto ko yan. Alam ko na kung saan ka papunta. Mas gusto record ko. Pa? Mas gusto ko naka-on. Hindi siya required. Lalo na kapag mabagal yung internet, mas mahirap pag-usap eh. So, madalas off. Pero mas gusto ko bukas. Kasi, hindi ko na nga sila mamimit. Parang hindi ko alam kung kailan ko sila mamimit, di ba? Hmm. Parang halos kalahati yata ng employees namin. Ngayon, hindi ko pa nami-meet in person. At least sa interview man lang makita ko sila. So, minsan, parang ako, mas gusto ko nakabukas. Ganito na lang, tip kapag mag-i-interview kayo online, kapag nakabukas ang camera ng mag-i-interview sa inyo, bukas din kayo. Tapos if they tell you na okay lang na nakasara, oo, saka lang kayo magsara na. Huwag nyo nang itanong, is, mag-video on po ba ako? Basta kapag nakabukas camera nila, buksan nyo rin. Okay. Magulat ka nakaano. Yun nga, meron ka na bang ano yung meron ka na bang mga siraulo na naka-chaleco lang, ganun o nakahubad. Sabi hindi, hindi ko makikita, pero ano bang pinaka-weird? Nakapasi o kita. Okay, nakatalikod, may pinupulot pa sa likod. Uy, nagawa ko na yun sa'yo, madami char sa recording. Singgo, nag-aano yan. Kumakain yan habang nagpa-podcast. Oh. Baka merong ganong experience. Oh, meron ba kumakain? Ay, ito na lang. Jumijingle. Ano naman to, no? Machong chismisa naman to eh. Pero one underpaid recording. Hindi ko lang kung napansin ni Makoy. Kasi bagong lipat kami sa house namin, so medyo magulo pa. Yung background ko, parang yung hamper namin. Tapos pagbukas ko ng camera, may nakasabit pa akong brand. Balikan ko yung mga recording natin ha, para hindi ma- naman tayo live, hindi naman live yun, diba? Buti na lang yes, pero pinatay ko agad pag nakita ko dun sa screen. Sabi ko, shucks, nakabukas pa pala yung hamper. Pero ano, sa candidates parang maganda yung tanong ni ano ni Mike the Undertaker. Wala daw ang tipong parang Cesar Montano na bumabati ng happy birthday sa likod, wala pang gano'n. Wala naman. Ganap sa likod. Saka careful sila kapag, syempre, interview eh. Mas madalas may incidents kapag employee na. Kasi, syempre, employed na. Parang hindi mas nag-prepare ahead of time. Town hall, may mga na-accidentally nagbubukas ng
video tapos nakahiga habang nagtatawan ko yung pagkain. Yun nga. Sayang, sayang walang mga barangay captain levels, no? Kaya nga eh, sabi ko sana yun. Sabi ni Peter Jan Lyon na sana daw may mga nagbabiral na barangay captain moments. Pero parang dito yung mga dumadaan-daan sa likod na nakaka-distrapt ng interview, may mga ganon. Meron, bata. May mga bata, kunwari mga anak nila. May ano, hindi naman sa current company. Matagal na rin kasi ako naka-remote meet, madalas. May bata na nakahubad na tumatak ko sa likod. Si bata. Naranasan ko yun sa meeting sa office. May batang, may lumabas bigla na patoy-toy ng bata sa screen namin. Sa akin pala, may experience ako, manok. Tumitilaok. Ay, di, normal yung manok eh. Parang, madalas yun. Oh. Abang nag-interview ako ha. Pero madalas kasi hindi mo makontrol yung... Ito, tanong ni Jade De Leon Tumampil. Pag madami HR, nagme-makeup ba yung in-interviews mo online? Or miski ikaw, nagme-makeup ka ba pag nag-i-interview ka? Ako, ano lang... Kasi oily ako eh. So, powder-powder lang. Hindi naman nakita yung makeup masyado. So, okay lang kahit hindi mag-makeup. Basta maayos. Pero yung ano ah, yung oiliness is ano ah. Sa camera. Oh, kalukuhan nyo, alam ba yung ibig sabihin ng having an oily skin is ano? Yung skin mo. Hindi. Oiliness is next, next to ugliness. Pero, pag oily yung skin mo, ibig sabihin nun, healthy yung skin mo. Parang hindi yata totoo yun sa akin. Totoo yun. Hindi, ikaw, Ingo. Kita mo ikaw. Mukno ka ng langis yung mukha mo. Miski nung bata pa tayo. Ganyan na yan. Eh. Pero, ibig sabihin yan, healthy yung skin mo. Tingnan mo si Lucy Torres Gomez. Oh, si Lucy Torres Gomez, numero unong oily yun, di ba? So, kita mo yung ano, mga na-observe natin, yung mga taong grasa, Ingo, oily yung mukha nun. Healthy yun. Walang tigilawat yung mga mukha nun. Di ba? Wala din COVID. Oo nga, no. Kahit walang niligo, walang tigilawat. Pero ganito, Madam HR, kailangan nating tapusin tong first part ng episode na to. Meron pa tayong part 2. Oh, meron tayong part 2. Meron tayong part 2 ng episode na to. So kailangan lang natin tapusin. Pero meron tayong mga cliffhanger questions dito na galing sa mga kamacho chismoso natin. So, yung isa sa mga cliffhanger questions natin ay yung sabi mo, nag-check kayo ng mga Facebook profiles, di ba? Yung political color ba, nagiging hindrance ba yan para ma-hire ka sa isang company? Nagiging ano ba yan? Tapos, ano pa yung mga iba pang weird experiences mo during interviews at mga weird experiences na kaso na inire-raise sa HR, yung mga tipong may nahuhuli ba kayo na may kaso ka na ba na nahuling nagjugjugan sa office? Napaka juvenile, no, nagjugjugan sa office. Oo, yung weirdest na kaso na nahawakan mo na inire-raise sa HR na naging grounds ba yun for termination, suspension lang ba yun o iba-iba. So yun, mga iba pang ano. Saka yun, yung mga yun sabi ni Peter John Lines, mga misdemeanors ng employee na kadalasang nagagawa. Yun, okay. So, Ingo, meron ba tayong dapat batiin o wala naman? Inaalala ko, Tristan Ting, pare. Ayun, Tristan Ting. Salamat tayo kayo, Tristan Ting. Oh, Tristan Ting. Louis Lim. Oh, Louis Lim. Siyempre, pag thank youan din natin lahat nung nandito ngayon. Sige, batiin natin nung mabilis yung mga nandito ngayon sa first ever. Peter John Lanyes. Sa lahat ng nandito sa live recording natin, si Penny with the new kidney na ino-on na yung GCash account niya dahil magpapadala daw siya ng maraming pera. Si Mike Mendoza. Jade De Leon Tumampil, guys, pakinggan niyo MJ's Bubble. Promise, napakaganda niyan. Yung last na guest niya si... Nakakuha pa ng libreng ano yan, ha? Hotel accommodation. No. Yung next na guest, yung last na guest niya sa last episode niya, si James Karaan. So, pakinggan niyo, maganda yung episode na yun. Si Miguel Carlo, si nandyan din. Di ba kasama doon? Oo. Nandyan din. Si Jomar J, nandyan. Si Miguel Carlos, ayun, nabasan ba? Si Rex Biglang Awa, saka si R.A. Acuzar. So yan, guys, tuloy lang natin ulit yung usapan natin doon sa mga hanging questions natin sa next part, sa part 2 ng episode na to ng Machong Chismisan. So yan, lagi nyo tatandaan, ang tunay na macho, Chismoso. Have a great day, everyone. Bleep.
The views and opinions expressed by the podcast creators, hosts, and guests do not necessarily reflect the official policy and position of Podcast Network Asia. Any content provided by the people on the podcast are of their own opinion and are not intended to malign any religion, ethnic group, club, organization, company, individual, or anyone or anything.